At yun na nga mga kalapatin na, idol kalapatin na. Idol, ano, matagal ka nag-ibon, idol? Matagal ka na nag-ibon? Magdadalawang taon pa lang. Oh, ito 2 taon, no? Halos di kayo magkalayo na kasi ako mga 1 year. Yo, what's up mga idol? Mga idol! What's up? So ito na mga idol na at ito yung bagong channel natin mga idol. At syempre mga idol na please support naman sa bagong channel ko mga idol kasi sa hindi nagkaroon ng problema yung kalapatoy. At ito mga idol, mga ka-idol. So ito, umpisang first upload ko sa idol channel, ka-idol at channel. At ito nga no, meron tayong isang pag-report para sa isang subscriber natin doon sa Kalapatay at saka sa Barry Dongs Vlog at solid nating supporters to. Si Jason Lino, yung may shoutout kay Jason Lino. At ito na nga, no, sa tagal kong pag-vlog ng Kalapatay at sa Barry Dongs Vlog. At ito nga, no, sa lahat ng video ko na, ito nag-comment sa mga video ko to eh. Laging presento, almost presento na. At ito na nga mga idol, no. Ito sa Kalapatay mga idol, wala na yung kalapati natin doon, yung mga ibon natin doon, yung mga warrior natin wala na. So may panibago tayong warrior ngayon. At ito nga no, nagkaroon tayo rin ng panibagong sibong. At syempre, papag-import natin ito kay Jason Lino no. At ito nga, pinaramis ko sa kanya dati. Yung sa Kalapatay, sa mga supporter ko sa Kalapatay, kung napapanood yung dati yung pag-import ko na yung Jason Lino at yung Mark Tonga, mega shoutout sa inyo, James Pina. At sa lahat ng mga subscriber ko sa Kalapatay Vlog. Yun na nga no, please naman pasupport naman itong bagong channel ko no, Idol Channel. So ito na nga no, at ito ibibigay natin to para kay Jason Lino to no. At tulad kasi sinabi ko mga kalapatin no, mag-invest tayo ng malakas na ibon mga kalapatin. At ito nga mga kalapatin no, so mega shoutout kay Jonas Tarok. So yung anak ng ibon na to, ito na yung sipong ng ibon natin no. Ayun lang, so ito nga ibibigay natin to kay Jason at ito pinaramis ko na talaga sa kanya to at sana maparami niya to no. At sana kasi gagawin niya rin stock bird to at sana magkaroon siya ng rito. Magkaroon siya ng magagandang pasipong. At ito nga ganda sipong din to no. Ano problema idol, wala kang ayun dyan. Yung ating mga idol ha. Baka makatakas sa'yo dyan. So ito nga nakano to mga idol. Mga idol nakano to, nakasiris sa akin to no, MPC to. So yun may pa nga siya, hindi ko pa nalinisan no. Kasi naging sa loft ko lang siya, nilagay ko lang siya sa loft na maliit yung loft ko ngayon. So mag-i-start na ako mga idol no. At wala akong malaking loft. At syempre, hindi naman totally natin kailangan ng malaking loft. Basta malaga no, yung pag-alaga ng ibon natin, kung gaano sila natin alagaan, kung gaano natin sila pakainin, multivitamin. So yun na nga mga idol no, maliit yung loft ko ngayon. At eto bibigyan natin ito kay Jason Pino. Yun na nga no. At yun na nga mga kalapatin na, idol kalapatin na. Idol, matagal ka nag-ibon idol? Matagal ka na nag-ibon? Magdadalawang taon pa lang. Oh, ito 2 taon no. Halos di kayo magkalayo na kasi ako mga 1 year, almost 1 year pala siguro no. At ito nagka-problema pa nga at wala nang kalapatoy lock, wala na. So ito idol lock, idol mga ka-idol. So ito na si Jason Lino at ito supporters ko at binigyan natin ng ibon. At sa lahat pa ng mga magiging supporters ko dyan at sa dating kalapatoy no, please support naman sa bagong channel ko no, Idol Lock. At syempre, pag makaipot tayo ng medyo malakas na ibon mga idol, syempre mamibigay tayo uli ng panibagong mga big bird sa mga supporters natin no. At yun ang idol no, ano mo na tayo video idol? Maraming salamat po idol. Okay. At sa wakas na nakita na rin kami ito no. Matagal ko na siya gustong bigyan kasi lang wala talagang time na mag-meet kaming dalawa, magkita kaming dalawa at ito nga. So ito na yung pinaka-time na pagkikita namin ngayon at ito pag-import ko na sa kanya. At idol yan, siguro mga di ko na matansya kung ilang buwan yan. Kasi umiyak pa yan. So mga 4 months siguro. Pero wala pa mga 3 months siguro to. Mga 3 months to. So ito na nga nasa kanya na. Idol, maraming salamat. Sa susunod na magkikita. At sana makapagpadulo ka sa mga magiging magiging palahi niya. At yun nga na, mega shoutout kay Jonas Tarok. At idol, baka meron ka gusto shoutout. Shoutout sa mga tindeka sa Kalam. Okay, tindeka sa Kalam. Yung mga tindeka pala yung naglalaro sa KFC no? Meron? Ay, mga tindeka dyan sa mga
mga Team Deca dyan, no? Team Deca sa Kalam, no? At mega shoutout sa lahat ng Team Deca. At ito, kay Jason Lino. At, idol, hanggang dito lang. Maraming salamat. Bye-bye!